Harvest time. Meron tayo ditong sili. Ito pa may sili din. Nakasabit lang siya dito. Yan. Yan. Tinaas namin kasi marami kasing gumagalang daga. And then, may pusa kami dati. So, palaging kinakaykay. So, the best option that we have decided is to hang them. So, itong petchay, hindi masyadong lumaki kasi sa ganito lang nakatanim. Pero, for harvest na din to, magulang na nga. Naku, magulang na, matigas na eh. Magulang na siya. So, meron din tayo ditong ampalaya, maliit pa siya. Ayan, ampalaya. And then, meron din tayo ditong sitaw. For harvest na din ito. Meron din tayo ditong kangkong. Diba, hindi na tayo bibili. At least ito, 100% sure, malinis. Kasi tayo ang nagtanim. So, ayan siya. Siyempre, meron din tayong bumubulaklak na maganda. Actually, ay patapos na ang kanyang pagbulaklak kasi as you can see, ayan o, parang natatanggal na siya. Pero may mga kasunod pa yan na iba. Ito o. Yan. Ito. Isang puno lang yan pero nag-ano siya, nag-branch ng dalawa kasi ang ginawa dito pinutol noong habang lumalaki siya, so nag-branch siya. So pwede nyo yung gawin katulad nitong isang to, straight yan, straight. So pwedeng kung mga ganito pa lang siya kalaki, yan, pwedeng putulin doon, then magba-branch yan katulad nitong dalawang ito. I forgot, meron din tayo ditong malunggay. Ayan, napaka-healthy ng ating malunggay. Ano lang to, hanggang bewang ko lang. Pero ang dami niyang, nasa paso lang siya. Ayan, ang dami niyang dahon, diba? So, pwede na tayo maggulay. Meron din tayo ditong kamatis. Kakapitas ko lang kahapon ng umaga kasi nagluto ako ng corned beef. So, fresh na pitas, freshly picked, masahog agad natin sa ating luto. So, ngayon ay konti na lang to, dati ay marami yan kasi syempre pinipitas ko. At ang ginagawa ko para hindi nawawalan, hopefully sana hindi mawalan, ay nagtatapon ako ng buto. Ayan o, mga kasunod na. Actually, nagtapon din ako dito pero konti ang tumubo. Pero ito, may kasunod na ulit. Sa labas, meron din kami. So, ito yung nasa labas namin na kamatis. Marami akong na-harvest din. Actually, ay patapos na siya ng kanyang termino ng pagbunga. Pero may ilan pa rin. Ayan, oh. Marami to, mga 20 pieces yata nakuha ko dito. Ayan, oh, meron pang mga pahabol. O, diba? Tinapon kong buto lang yan dito. Tapos meron din ako ditong ina-experiment na pinya mula dun sa binili at kinain ko. So, I will update you kung anong mangyayari dito, kung tutuloy ba siya. Basta lang to binaon dito sa kapirasong lupa sa may paso. So, that's all for this video. Please don't forget to click the subscribe button, tsaka yung notification bell, and click mo yung all para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. Thank you for watching!